Hello po. Good evening. Okay, class, please bring out one sheet of crosswise na. Ma'am, crosswise po? Yes. Crosswise, ma'am? Oo, crosswise. Oo po, crosswise. Pabili! Crosswise po? Talaga po ba? Pabili! May gatas ka maliit? Hindi ako pag-kaisa lang to eh. Crosswise lang naman, natiin mo na lang. Ay, sige. To guide and guide through my life. Ay, I'm sorry po. Akin na yung papel mo. Yeah, hello. Good evening. Sorry po. Ay, ano? Hmm? Nasagawa tayong halaya na kalabasa. I-vlog mo. Ano? Halayang kalabasa. Parang ubi din. Papalitan lang ang kalabasa. Sarap daw. Oo. Halayang kalabasa. Hello, Cassie. Montemayor. Ala, thank you. Uy, ano ba kayo? Hindi naman. Nag-aaral kasi ako sa bahay. Kanina ko ng score mo. Bakit mas mataas yung score mo kasi sa akin? Okay ka lang naman sa akin ah. Hindi mo kasi sagot parang mali. Kaya pinalitan ko. Kaya Hello. Hindi mo nakukup yan ah. Okay, sige. Tapusin ko lang. Padalhin ko na lang mamaya sa upuan mo. O sige, hintayin ko. Bilisan mo ah. Eh, pinong papel. O,
Copy pa yun, bilisan mo ang lensin mo. OMG, CCTV ba yan? CCTV mo lang ito. Okay, last, please exchange your paper. Mag-check na tayo. Oh, grabe. Ang dahil natin. 10 million da. Last, please, go. Tapos ko kayo mag-check? Oo, teka, hindi ko natitigil na sa akin. Mang paulit. Pakita yung paper sa may-ari. Pakita mo paper mo. Sana all mataas. Alam mo ba yun? Can I have something to do it in? Okay, over 50 lang. Bakit No? ako naka-48 tapos ako nakatulang sa'yo? What? I can't understand you. Now, pass your paper. Pass mo na lang yung paper mo, okay na yan. Papas na. Ito na ba lahat ng papers niya? Oo, ma'am. Napaki-announce. Hello? 30? 30? What is 30? Bintana. Hello? Mix vlog. Anong ininom niyo? Pati naman, mahina. Mahina kayong nilalang. Ano, hindi ako Bisaya, Ilocano ako pero medyo parang naiintindihan ko. Magandang gabi, tama ba yun? Magandang gabi din. Yung kinain ng budget na. Salamat. Mahina ka talaga. Masukod sa kwarto mo. Wala kang kwenta anak. Mahina ka mag-inom. Puro ka dahilan. Pumasok ka daw. Salamat, Mix vlog. Hingi sana ako ng pang-project sa school. Project sa school? Oh. Oo ba? Napakasinungaling mong bata ka. Wala kang may tatago sa akin. Pwede mo naman sabihin sa akin na mag-iinom tayo. Ganun. Hindi mo na kailangan magdala ng project. Pa, ibang project naman talaga kasi yun. So, magkano ba kailangan mo? 50 lang ba? 50? Saan naabot yun? Maandap. Kabataan namin, sasabihin namin malaki yung kailangan namin. Kasi ikaw hingi ka 50 lang. Lakihan mo naman. Parang hindi kita anak ha. Ay, grabe. Sige, mga 1.5 po ba ba? 1.5? Yan, ang ganda. Saan ka po ngayon, host? Batangas. Pakagaling. Diyan lang sa bayan pa. Sinundo ko lang si Anang. Papa, girlfriend ko nga pala. Sa Batangas. Eh, masaya naman kayo sa isa't isa. Ay, opo naman dito. Sobrang saya po namin sa isa't isa. Mas mahal na mahal ko po yung inyo. Horny. Siya. Pasok na kayo sa kwarto nyo. Alam ko naman kung kayo mag-ano eh. Marami po dito. Magkikwento ako. Magkikwento ako. Siyempre po. Sige mo, pasok ko. Ayan mo ah. Ping-pong. Babalik. Tanak. Bintana. Hindi pa. Tina-target ko pa yung ano, yung what's hour. Kaya nga yan, nagla-live tayo. Salamat sa inyong pagdaan. Ikaw, Mix Vlog. Monica na? Ano pa lang sa akin eh. Inaano ko pala yung what's hour, mag-1,000 pa lang. Sana soon i-mamoni na tayo. Baka ikaw na sahod ka na, Mix Vlog.
Oo. Sobra mix vlog. Ang dali lang ng subscriber pero yung watch hour talaga. Kasi di naman tayo ganun kasikat. Mama naman eh, tinatanong. Pero ikaw, Monica na. Bahala ka. Crush mo pa naman yung bisita natin. Bisita natin si Crush? Sige ma, kukunin ko na po lahat ng pagkain dito sa bahay. Huwag lang magutom ang mapapangasawa ko. Pero tiyaga lang po, host. Laban lang, darating din ng panahon na mumon Yes po, Nay. channel mo. Salamat sa motivation. Oo nga, tiyaga-tiyaga lang talaga. Yun na lang kulang ko eh, what's hour? Ang hirap niya targetin. Anak, Kaya talaga naman. Ay, salamat. Ala, yan, meron, buti Monica na. Meron akong itatanong. Pag kumbaga, kasi marami ako napapanood na na vlog na tungkol dun sa pag-a-apply ng pagmumoni. Paano yon? Kailangan mo pang linisin muna yung account mo. Kasi sabi, di ba, kailangan mo daw linisin yung mga copyright. Ano pa yung mga violation na baka kasi di ba pag nag-apply, kung halimbawa nag-apply na ako, tapos meron pala mga violation yung mga video ng mga nagawa ko. Copyright. Minsan nagamit kasi ako ng music na konti. Tapos minsan kinaka-copyright niya, pumupunta ako, pinapalitan ko na lang. Pero malay mo lang, di ba? Naka-indicate pa din doon. May posibilidad ba yon na hindi ako mamoni? meron po kaming sports car, tapos malaki po yung bahay namin. Mayaman, pero mukhang mabaho. Brother to ah. Yung salaki sa isang milyon, bahala ka dyan, 1 milyon. Why naman ka dito? Ang galing naman. Siyempre gusto ko yung perfect na lalaki para sa'yo, anak. Mix vlog, nagdaldal ako. Narinig mo ako? Meron po ako sa buwa ko, pero mayroon po ako sa katawan. At marunong din po ako maglinis ng bahay at ang mga plato. Kasi sabi nila pag nag-apply ka daw, may posibilidad daw na hindi mamoni. Sa isip-isip ko, nagsakripisyo ka dun sa paggawa ng content, sa watch hour, tapos sa subscriber. Ang tagal ng panahon na inantay mo, tapos madi-disqualified lang, di ba? Except lang ako ng timer for 20 minutes para hintay matunaw lahat ng ingredient. Pagkatapos nun ay haluin nyo naman Pero, bago naman siguro ako mag-a-apply sa someday, magiging kulay na dishwashing liquid na. i-clear ko muna talaga. Hindi muna ako agad-agad Pero dahan-dahan. mag-a-apply para ayos ba. 24 hours. So mukhang okay na. At bumili din ako ng mga bote. Dito ko ilalagay yung mga dishwashing liquid. Naisip ko lang na perfect pala ito maging business. Ano daw? Kasi madali lang gawin at madami ka rin magagawa. Nag-print lang ako ng mga stickers at ayan, pwede na natin siyang ibenta guys. Worth it to waste. Ipapaayos niya pa rin talaga pero mamumuni pa din. Ay, thank you. Dapat medyo makapula ako bukas ha. Maawa ka naman sa kitik. Paano yung ano? Kasi meron akong mga delete na video. Gawa ng si YouTube na din mismo ang nag-delete, nag-hide. May video kasi ako na gano'n eh, yung ano, pagpunta kong kumuha ng driver license, eh, tinago-tago ko naman yung mga pangapangalan. Inano pa rin ni YouTube. Kaya ang ginawa ko, binura ko na lang siya. Salamat. Ano kaya yung mga violation na katulad ng copyright? Hello, Daven. Hello, Daven, at saka Caustic Cover. Good evening po sa inyo. Kasi message ka ni YouTube kung ano dapat mong gawin para okay ang channel mo. Halimbawa pag nag-apply ka pala, kung ano, magme-message din pala siya kung ano yung mga dapat mong gawin. Ay, salamat.
para maayos. Parang mawala yung tsura mo. Eh, di ba? Pinasal namin. Yung mga kabrook ko, walang nampak. Apakaseryoso mo naman kasi. Wala ba sa New Year's resolution mo yung mag-enjoy? Mag-enjoy lang ako pag ako yung top 1 sa klase namin. Sana, sa pagiging fresh, top 1 ka din. Che, alis na nga ako. Hello, say tayo yun. Para, guys, tingnan niyo TikTok ng Crystal ng fresh. Wow, pati pa si Crystal ang fresh. Parang hindi siya Ano sinasabi mo? Hindi, may kausap kasi ako. Si Sir Mix Vlog. Tinatanong ko lang yung about dun sa pagmumoni. Sorry naman kung hindi naintindihan. Kasi message ka ni YouTube. Ate, ang ganda mo. Ay, salamat. Hello. Salamat pala sa pagpapakulo sa akin, ha? Ang taas ng score ko. Yes. Fresh to eat ka. Yes, cover. I'm from Philippines. Kakatuwa si Say. Sige, Mix Vlog. Nasaan ka? Taga-saan ka muna? Para alam ko kung paano ko magsaing. Ulak niyo dali. Ayun, kayo. Halika na sa 650. Tara na. Salamat kay Mix Vlog. Nasagot ang aking katanungan sa aking isip. Tara mo anong pamalit eh. Dali para mako-short. Waiting na lang kita. Waiting na ako. Batangas po. Umiihi ka? Hoy, mali mo hindi. Umiihi. Batangas. Yung ano kunyari nalulunod ka dali para i-CPR ka ni Kuya. Ano yan? Boreas Masbate po. Philippines. Ba't ang gabi-gabi naman ang saing mo? Uy, nagutom na yung mga kabahay mo, uy. Uy, naman ng photo ko ba? Dali na picture mo ko dito pang living. Sige, 1, 2, 3. Isa pa. 1, 2, 3. Say, hindi. Sa Batangas ako, say. Hindi ako sa Manila. Ano, tinapon na namin, te. Ano, kailangan ko yun. Di ba pagalitan ako ni Mama? Uy, baka may mga extra pa kayong plastic, te. Wala akong Acoustic cover song. I know all about it. About what? About YouTube? How to apply? Kaya lang po, sure. Ano, ready na po ba kayo? Say Tyson. Sa Laguna ka. Ayan magkapit bahay lang tayo. Tawid lang ng Makiling. Ben, Buda, ako na nga hawak. Hindi naman mapanood ang alas. Ikaw na naman. Okay. Wag ka. Okay. Ano daw, kararating ko lang po kasi sa work, solo flight kasi ako kaya gabi na. Ay, sige. Sige. Kaya pala, nagtrabaho ka na, ikaw pa magluluto. O, sige, payag. Okay, bye-bye. Hello, Tawisnam. Good evening. Acoustic cover about YouTube. Tell me. Ayun yung naging music niya. Ayun attack damage niya. No? So, teka, wait, same account, one for wait, what? Did I get hacked? Hello? Look at someone one more. Ang pin... Marunong ka magbisaya? Hindi man ako marunong magbisaya man. Hindi. Ilocana lang. Who's that Pokemon, pare? Okay, tingnan natin kung magaling talaga kayo, pare. Sino to? Marami lang akong mga nakausap din na mga Bisaya, kaya medyo alam ko yung mga tono, pero hindi ako nakakapagsalita. Hindi rin ako masyadong nakakaintindi. Hindi, pare. It's creepy. Joke lang, guys. Andito tayo ngayon sa SpongeBob Tower Defense. Ayaw, mayat. Muna mo tag Ilocano sika. Cover. Ilocano ako.
Puro. Purong-puro. walang halong Bisaya, walang Waray, Ilocano. When? Ay, Ilocano ka mo? Ingles ka ba itatay? Tapos Ilocano ka mo gayam? Ay na, parparigatan na kaya. Yan ang hintay mo. Musta? Tawis na, musta ka naman po, host? Ito, namamalat. Parang sisipunin. Ano, sabi ni Cover, tagat no ka kadi. Taga kwa kasiguran Aurora. Ngamdai ni tatay ko kini nanay. Tumira kami ng matagal sa Dipakulaw. Pero si Lolo at Lola taga Pangasinan. Ano, sirain ng bahay! Nagdaklokom. Kuna man no taga ibang planeta ka pa English ka ba? Hi beautiful. Sabi ni Fatsa. We, thank you. Ang Australia, ang pinakamaliit na kontinente. O di kaya, ay pinakamaliit na isla. Ang ito, nag-iba't-ibang uri ng tayo. Sikat, adin no katata talaguna kaya? Hindi din bagam tatayan aya, adin no ka aya. Is ng ibon sa Australia at napakadami nun kung ikukumpara sa Ay madi ni set gaya mga taga Laguna. ito ay tanging sa Australia mo lamang makikita. Wala sa ibon na kayang gayahin ng tiyak ng bata hanggang sa agila na gumagamit ng bato. Ito, When special na kang nga tao. kaya mo lang matatagpuan. Special na. Bago tayo magsimula, Abay talaga ko na mga special ka. ito ang social media platform na dedicated sa mga animal lovers at sa mga tao na mahilig tumuklas ng bagong kaalaman. Ako nga pala si Nomer, ang inyong Ado iti amok. Ano amom? Ano anti amom? Sige, bagam. una sa ating list ay ang songbird na may kakaibang panliligaw. Tuwing mating season, Adaak ng mga lalaki petawawa. Ana, mantik mawatan. sa mga babae Kanya nga wawa dayta. Adaak pato ang atensyon petawawa. Ano, din no ajay. sa ng pag-iingay. Una, kaya nilang gayahin ang tunog ng kamera. Fat. I'm not from Ang iyak ng bata. Cebu. I'm here in Batangas. Pangatlo, sisulong sa kanila. Search. Tunog ng chain. Ano ito yung search ko? Acoustic cover. Pang-apat, kaya nilang gayahin Petawawa din no ajang. Awan may isa lang mag cellphone. Iisa lang cellphone ko. Hindi ko mabak. ang 20 uri ng tunog. Loko ka. Sa imbensyon ng tao. Kulang na lang ay matutong mag-beatbox ang tugulato. Ang tawawa din ng mata ajay. Natangan di sa kakonsika. Number 2, yung cactus. Sa unang tingin pa lang, siguradong mag-fall in love ka Sige. sa ibang ibon na Petawawa. Ang kanilang Pitawawa. dahilan kung ba't Pitawawa. bakit Sige, sige. upang ibenta sa pet shop. Dayo Ginungay mo. Jay. Kaserserukan ti. Ano tawag doon? Ano, sa dulo ng mundo. Dulo ng kagubatan. Dulo ng Bunchira Madrid. Ano banda niya? Ayon sa Guinness World Record, ang pink cockatoo na si Cookie Tayo na. sa Chicago, USA, ang tinanghal bilang ibon na may pinakamahabang buhay. Namatay si Cookie, the pink cockatoo, sa edad na 83 years old. Kaya naman kung meron kang alagang pink cockatoo, baka mas mauna ka pang mamatay kaysa sa alagang Adin nun ni Kuan. Number 3. Tawis nam. Ano, ayoko na Sa sa ganyan, no? 6.2 feet, Ikwata man. 7 kilos, ito ang Ipinta, ipin. Mabilis rin itong tumakbo na kayang umabot ng Yan. 20 hour. Dahil sa kanilang bilis, tangka, Puntahan niya na sa Tawis nam. sila ikumpara sa ostrich ng Africa.
Nakakatuwa at Can you dance? No. gaya ng inyo. I don't know how to dance. I'm not a dancer. Ay magalit. Nariyan ang makaranas ng ibang tao na masipa at makalungkot. Tingati ka, kakay kayuan. Amakay. Agresibo. Ajikwa. Sa tuwing pinoprotektahan nila ang kanilang mga anak. Niya tawag doon yung... Inyan, tatakatingtingan mo tunti. Kakay kayuan, niya ka ngay aswang. Number 4, powerful owl. Sa pangalan pa Ah, gubat yan. hindi basta-basta ang ibon na to. Sila kasi ang pinakamalaking kuwago na makikita sa Australia. Tinawag itong powerful. Madri kakawan. Madri kakawan. Madri kakawan. Kakao. Madri kakao. Ano nga tayo, Ajay? Madri kakao. Sa pambubuli ng mga hayop. Kaya sa video, makikita kung paano USA loves you. Okay, thank you for the loving. kumakain ng prey na halos yung bigat lang din ng kuwago. Kaya kung nasa Australia ka at may alaga kang pusa, itago mo na lang sa loob ng bahay si Muning. Thank you, Fat, for coming to my live. Kanilang boses, ito at pakinggan mo. Madri kakao. Nya nga kayo day jay na yan. Black-breasted buzzard. Sa laki ng inyo, hindi sila kayang galawin ng mga How many agila. views we are? Pero, ibahin mo ang black-breasted buzzard. Oh, wait lang. Kumakain kasi ito ng inyo. Hindi sa paraan ng pag-atake, ngunit sa paraan ng pagnakaw sa kanilang itlog. Yung kulay blue green na itlog, yan ang itlog ng inyo. Pinupupok nila ito ng bato hanggang sa mabasag. You're welcome. Thank you. Sobrang tigas kasi ng itlog at mahina lang ang kanilang tuka. Kinaaliwang ng mga netizens ang talino. Ken aduti agkasyaken ipil-ipil ditoy. Akasyaken ipil-ipil. Ay, aya. Number 6. Kaya mayata, nagdadakil ngayon nga kay kayon. Sa Australia, Dakapredita. tuwa. Sila kasi ay kilalang ginagawa ng Australia. Dakapredita. Yan ti ipil-ipil ken kwa. Akasya. Ang bowerbird ay namumulekta ng kulay asul na bagay at ito ang kanilang ilalagay bilang palamuti sa kanyang bahay. Ang lalaki na may pinakamagandang dekorasyon sa bahay, yan ang pinakagwapo sa mata ng babaeng bowerbird. Kaya naman ang mga lalaking ibon ay palaging abala sa paghahanap ng asul na bagay kahit gamit pa ito ng tao. Kapre ka nung tawag at David Bidyong Garod. At David Bidyong Garod nga kapre nga panagruprobam ka kapre. Kaya kung merong bowerbird Loko ka. Apa nga kung may payag ka tao ka mag. kung ayaw mong nakawin yan, ibon. Hello, chef. Bahay. Number 7. Hi. Sa unang tingin, mukha silang pangkaraniwang ibon na kabilang sa pamilya ng kingfisher. Pero, sinama ko sila sa ating list. Chef Ali Kitchen. Hello. Wow. Tinawag itong rapping dahil ang siyang tumatawa. Adda. Anda ka no kapre. Alabalaan ng ibang ibon na huwag pumasok sa kanyang teritoryo. Isa ito sa pinakapaborito kong ibon ng Australia. At wish ko rin silang makita ng face-to-face balang araw. Chef, how are you? I'm fine. Number 8, red-cap parrot. I'm fine, idol. Dahil sa pulang balahibo sa ulo na hindi mo makikita sa ibang uri ng parrot. Yellow-green ang kanilang pisngi, dark green ang likod, at may pagka-violet ang katawan. Kahit maganda sa ating paningin ng ibon na to, hindi ito hinuhuli upang alagaan. Kilala kasi itong agresibo at masakit manuka. Kaya hinahayaan na lang sila na mamuhay sa puno ng eucalyptus kasama ng mga tuwala sa pagkain ng dahon. Number 9, Australian Shepherd. When you coming to Hollywood?
Hmm. No, I'm from Philippines. Sinisinip ba ang pagkain sa ilalim ng pustiso? Mag-Polypen Adhesive na nagbibigay food welfare benefit at may increased nguya power pa. Dahil sa triple action benefits ng Polypen, may enjoy mo kumain with pustiso confidence. Bibig ko lang nagsabi, mag-Polypen palagi. Hi guys! Yo, what's up? Kailan nadating pa ako mo? Uy, daw? Yes. Tomorrow ng gabi or Sunday. Now there's like so many different squishy things. talaga si And apparently this one is Pwede naman eh. Bakit? Pwede naman ngayon, di naman pwede naman. Ay, sa bagay, sila rin pala yung sasahurin niya bukas. Ang dita. seriously don't know if I can take it already. This Hi, wala ka. Pagyamanak jay moderator. When? Ano no, aglay bak ulit, Dora di, songput kayo, ay kut. Amok. Nga, nagapo kayo dati kanya kon, di mo. wait, what? Is it like there's like a soul? Agyamanak mo. Da, I don't know. nagikat katongtong ka kanyak, tapos, Alright, then we got Club Up. napadalan ka to'y balay ko. Come on. Can you sing? No. Namamalat. No, no. Ay, ayan, nakasab ka, ayan. Dati pa'y. Sumot lang baka nagkita ta di sa balsabali nga luglugar. Di abali nga balbalay nga nga katim tayo nga YouTuber baka kasdyan. What do you work? I'm not working. I stay home, mom. Pag nahulog ulit, naman, iyak yan si ate. No. Which one? Ano sabihan niya? Babarayin ba eh. Give me my rewards. So, what's my next quest? Hello, how's Thailand today? Hello, Lion tayo. Tell me fruit! Until you live. How are you? Hey, friend, can you help me defeat the Gorilla King? You're laughing, Shepa. Well, time to grind. Powerful Gorilla King, you're going down. Thailand? Are you from Thailand, Lion? Wala na ako may Philippines. Next time. Eh, bukas, sa amin bukas lang. Sa kanila yung San Pedro. What? What? Beauty queens don't have to work You got from Madagascar? Okay. just one. Good. Oo nga, be, amuyin mo. I'll trade you all those lousy fruits you're carrying for a Ganda ko gusto mo na Okay. Relax sa akin. Wait for a while. I'm just checking my... I removed the charger. Kailangan ka na. So, lighting. Ito ko, mga babi. She from where? I'm in Philippines.
kabila naman. Makapakatawa ni. Ulang ako din yun. Sige man, katungtong manatang acoustic cover. Naglalaro kami ng Mobile Legends. Tila-tila lang magbagara. Wala ba rin? Tsak mong awatan. Baliw yan. Wait lang ako kasi. No. O, Pakistan ka na suna. Dapat lang ako. I'm from Pakistan. Okay. Dito daw. Philippines. I'm from Philippines. I live, work, Malaysia. Are you working there? Direk, nagpa-practice na kayo? Maglakad sa stage? Hindi. Ate! Ate, 3 years no. Anahan ka una agited iti a Si Direk, pag-practice. asol no. Pag-edit for Han mo ka am mo. Anahanap na awatan. Cover. Hanak agibagbaga. Ti. Tinapod no. No ditaga din no akas jay. Amot ay idea da. Sukar nga ba si ilakat katungtong ko kanya da. Kulaw na ikat katungtungon. Ay iya. Abam soda. Damdamay katat. Di na mga may timbagbaga. Agoray ka lang katag. Madidamot sa nga ako ah. Sino pa dyan may isa? Jilayon. That's amazing. We're gonna milk and you're gonna put the milk inside of it. It sounds good. Naong tanak tuloy. Ha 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 ha. It is not great. Wen, nag-discount. Apa ito pa per day? Hanagungot ah. Kako naman nga ano. Ay, wait. Thank you. Nya, manang! Awan! Ay, ayan. Tataan mo kon. Sige. Malay ko ngay mo. Mabalin matiri mo ba di ba? Genti ko ah. Genti YouTube studio. Mabalin matagiri mo ijay no ka. Ano sino ajay gagayim mo. Tatak lang naman nga kas dagaya mapaspasama ka kasjay. You have a beautiful smile. Thank you, Fat. Higa tayo. Ano, tayo. Buda! Cover, madiak pa yung maka-apply. Kasi, ang tartargitak pa ilang garod ti kuwa, what's our.
kwa. What hour di kwa. Geng, geng, geng. Pa, yung Buddha, Gilocano. Geng, geng. Ano? Ikaw sa pinag-alam mo? Geng, geng. Mo, Gilocano? Manupay kurang. Dakal pa'y 2,000 pa'y. Ay, 3 years ago. Ang garuda. Kapoy. Kala no makadamag ka, kala ikan na ka. Mabay makupo. Huwag ako ng pinggan, tapos matulog na ako. Kasi wala ka kasi. Di ko na ikan na ko, ano sa, ay ba di lang gamit ibagam anusan. Ay, thank you. Thank you. Dan sa laptop mo. Hello, dear. Ines Di Paula. Hello, dear. God bless everyone. Hello. From Brazil. Ah, you're from Brazil. Like 9. Thank you. Are you also YouTuber, Di Paula? Bagka pa da laptop mo, umpay panggatang ko laptop ko, mayat ko madjitag play, huray sabay-sabay. Acoustic, hello dear friend. Are you YouTuber, Paula? I thank you. Thank you, Paula. Ito na nagtungtungan. Lalaki? Malay mo ba Kita mano. Mabalin nga ikanti ko ada, moderator. Kala YouTuber mo. Kala YouTuber mo. Kita mano. Mabalin nga ikan, kala kaya na mo. Tikwa, lamos. Kaya anan sa tilamos. Aristic, welcome to Brazil, ha? Arating ka na ng Brazil, ha? Sige, di ka ako ngaro din. Kakaasimot. Tatay pagchat-chat. Hello, Di Paula. Ada katuwang ko. Ala, nagpudot. Sapa nakatagtaga rin di electric pan mi. Awan aircon mi. Barbaring tao, nugsil doon to, gumatak ti aircon man. Thanks for dear Forky. Yes, thank you. Thank you for coming to my
You're always welcome. Good live, thank you. Good live, thank you, Cedric. Cool. How old Peridia? I'm wearing pantyhose. Wait. Wait for a while, I get a chair! Kasi Drake, hindi na kayo kakain. Max, ano yung pintuan doon, oh? Binak mo na? Huwag mo. Ibukas mo yung ano, Sandre. Tapos pati iyan doon. Titipot? Tipot? I have a channel. Titipot? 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 Simon Espadon. Hello, beautiful. Thank you. Hello, good evening. Yes, Ines, I will visit you. Me too! Me too, Ines. I will visit you also. Oh, thank you. Thank you, Simon. Okay, sinis naman ang ating ipin. Go to Ines channel. Hi, Ma! Mama! Mama, hi! She very beautiful. I'm not too little. Thank you for coming to my house. Simon, hello dear friend, said Paula.
House is pretty. Visit my channel. Hello, Ines Caustic. Thanks. You're welcome. Nice to meet you. Everyone, my friends. Yes. Palabok. I will bring you some palabok. Simon, but hello, dear. But welcome. Yung ilaw namin mapula-pula. The time here in Philippines, 7:48 p.m. Ines, my beautiful love, Simon. Ines, my beautiful love, said Simons. Wow. 3:48 in LA. 3:48 PM? 3, 4, 5, 6, 7, 8. Almost 4 hours. We ahead. Thanks, lovely friend. Simon, welcome to Brazil. I already watched your video, Ines. Nice song. Wow. AM. Okay. Thanks, dear. Okay, our next is Fat Pin. Okay, AM. So, yun. Mabili. Yes po. Fortune. Ilan, Nay? Dalawa. Ano ba itong mga ganito? Mga ano yan? Mga Mga... gatas? O ano ba yan? Hindi ho. Mani na manghang. Ah, Ilang portion, Nay? dalawa. Hmm. Mani na maanghang. Tapos, Wait na. May snowger ba? wala, Nay. Wala na. Hayaan mo na. Hello, good evening. Good evening po sa inyong lahat. Simon, Ines, my beautiful flower.
So cute. You're so cute. Yes, my love. Ah. Di ba, yung sabi ni Tito kanina, baka bumili siya dun, eh di ba yung cellphone na sinasabi ni 129 din. Oo nga. Tapos yung bili ni Papa, 5K daw. Oo nga. Tito, halos hindi ako makahinga kanina bago ako magpunta dito. Sunod-sunod yung upo ko. Takbo sa akin si Tita eh. Ano niya sana yung likod ko. Sunod-sunod. Magkakasama sa makukuwalan ka talaga ng hininga mo. Sunod-sunod. Saka na lang yun. Kumain na kayo ta? Oo. Paulan niya. Wala kaming kanin. Wala kami pang ulam. Wala kang maulam. Panda? Our next, si Simon. Tingnan sabihin niya kay Papa. Ah? Oo. What's your name, please? Where is my my sweet love? What's your name, please? You're welcome, Ines Di Paula. I just call you sweetie. Ines, online for me please, said Simon. I'm not really fat. Oh, I gotta feel sleepy. Hello po, good evening po sa inyong lahat. Ano yan?
You need a nap? No? Tawis na. Nagbayad na isang service ko. Puro coins. Bibilangin ko. Diba, nag-jeep kasi sila, kaya ganun. Hello, kulot isang tong. Hello po. Welcome back. Nakita ko ni Tong online, kaya pumunta. Musta ka? Salamat ulit sa pagbabalik mo. Ah. Salamat sa inyong pa-thumbs up. Ay, cool. Ten, 20, 30. You want to see? No. How can? No proper place for my cell phone. That's why. Yung pabili tayo patay. Wala na. Wala na ha? Wala. No proper position for my cell phone. I'm so sorry. I'm so sorry, Imanon. Maybe, wait. I looking someone. Di ba kayo titigil? Ha? Di ba kayo titigil? Maybe it's not good na. Hindi.
Nalaglag yung coins. Manon. Good na, good. Good na. Everett. May hi. Oh, you're so fine looking. Ayan. 100. Oh! So, I want you. You go sleep. Ines, where is, please? Ha ha ha. Maybe Ines left. Si Direk, tulog na yung kapatid mo?
Yes, no sounds. I mute for a while. Okay, guys. You want sounds? Pabili po. Supremo. Ano po? Ano po bibilhin po? $200, 10, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90. May foil kayo? Wala. Walang foil. Ginamit ko na.
15, 16, 17, 18, 19. Hello po. Nobreha Vlog. Hello, Nobreha. Wait for me ha, wait for me. Kuhanin niyo na yung pagkain niyo dito. Kumain na muna kayo dyan. Diyan muna kayo sa upuan. Bakit naman? Masarap na. Uy, nakabagyan tayo si Snooker. Malapit mo naman. Obvious ba? Yung ganda nagbabutin na rin. Hello po, good evening. Stay there.
Drek. Perfect. Ayaw ko nga! Sarili ko. At, ganyan kinukuha niya ko chip. Babantay lang. Pinapractice naman na yan. Pinapanood niya rin muna. Pag napanood niya, pag na-practice niya na. Grande. Sabi ko, hindi na ko lang pinulong yung nan. Anong petsa ngayon si Drek? 28? Apo, Friday. Kung ayaw mo, ayaw ko. Yan ang lang. Yun din niliraan ng kain. Ayun na, pinapanood niya. Sunday. Wait lang po ha. Ako'y kakain lang. Diyan muna kayo. Silent ano lang muna natin siya.
Nagutom na ako. Ayoko naman kumain ng kanin. Ayoko lang, baby. Wala akong kasabay kumain. Ano, lahat sila. Pabili po ng kape yung timpla na sana. Ah. 2 hours ko lang. Hindi, nag-update ako kanina ng ano. Nag-update ako kanina ng listahan. Ng service. May spaghetti rin yung ano yun. Ang kahit siyang lapag. May spaghetti rin. Nakain ng pusa. Paborito ko yung spaghetti rin. Akin na sumbriya. Kapit, awo. Kaya may lagay sana ng isa pag-eggs. Hi, pretty girl. Hello. Thank you for come back. Lalabas ko, no? Pinoy, gusto rin silang ano, warrior. You want coffee? Hindi, guys. Yun i-rumble yung favorite yung fruit. Ano? Sige, saan? Ay, nako. Wow! Minsan, nakabakar ako din sa kitty. Not corn coffee. May pagkikaya sa amin. Black coffee. Ano ko na yung lang, bebe, na umito sa kasawar. Wow, yung, ano dyan, yung And then biscuit. Kami nga po, apat. 32 po ano? Ah, okay. Watch out! Monkey! Para pag nasundo ka yan, dito, kanya nasuntok. Ayun na power. Wala nga lang kadyo. Sige. Bagal mo. At, gumahan ka. Do you have a store? Yes, small store. Sari-sari store. Bagay oh. Ano, nakabagay mo? Kuya, tignan mo. Nakabagay din. Kuya, tignan mo. Mama, bitawan mo yan. Babag. Very nice. Thank you. Hindi yung akin nagawa ng pilot helmet. Hindi ka gaganong-ganong ka. We need to Lipat-lipat na yun. Oo. Magpapaano ka ng Work. weekend sa bike mo. Tapos pumunta nga ako ng cafe to, ano, sa, ano, Purgati na Island. I have 3. Another floater. And 11 years old, then 7 years old, and 5 years old. lagit ng buga. How about you, Fat? Spirit Doon doon sa sa food ako, nag-try ako pumunta sa tables na tagal. Pagka nandito na siya, malapit na babalik. magmakombo. Bagay kay Dinbin. Kapag mayon. Hindi na nakabudo, awaken na ako. Talaga yan kapag magsisili. Wow! You have Kung sa kanong papauwi kayo ng buga. 3 boys? Papauwi kayo ng buga. 3 boys also. Yung bossing kamusta ito? Same. Iniwan ako dun yung
11, 7, and 5. Better. Yes. Very nice. Supportive husband. Una sa lahat, wala yung gadyuman. Hindi malakas ko lang water pump po. Gadyuman. Oo, pero sunod na pa rin yung ginagamit ko. Yung kay Andrew may salikitan. Ang ganda yung akin. Thank you. Pero may sagaan yung binero. Ba't yung ako pag ako kay Sandra ginagamit ko ang love sa Sandra? Kasi yung paggamit yung ang song siguro. Hindi nga. Malakas na kasi. Tapos yung kay Sandra hindi pa kaya. Kuha. Ayan! Wala akong to. Wala akong to. Gawa mo nga ako na. Wala akong mabili ko. Yes, very important. Kailangan mo lang gulo. Do you have wife? Hindi. Kailangan natin sticker. Yes, I'm happy. I have a happy family. One shot combo, one shot ano? Ate, ano? One shot? Ang galing, one shot pala yan. Ang galing. Okay. Nangahampas? Tapos, pinagtutulong sa spam. A happy family. Sabat yan, tol. Ano pinagtulungan? Okay lang yan, kaya ng Buddha. Ano ka na? Another one. Yung gabi, tatap. Para, na kayo no, kayo no. Yan, labanan yung pabuda. Uy, gabi. Toy, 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 toy. Dati pa yung dati na malo. Maganda pa yung dati, mas masunod pa. Yes, God is good. Amen. Nakadalangin nakatingin na kaya lang ng kebe. God is good all the time. Nakapatay din ako. Ay, salamat po sa 6 million views. Pa-thumbs up naman. Thumbs up. Yan, 121 million. Parang 121. Kasi nakaipot. Hindi nakain. Pinindot niya nga daw lahat. Hello po, good evening po sa views natin. Click, click user. Teka, like, Oo, gawin pa. I swear. Sobrang happy ko. Nakuha ko yung ano eh. Yung siyang guitar. Nalungkot pa ako nung walang master eh. Pero nagkamusta eh. Ba't kaya agad yung manong ginagamit ko? Hindi ako marunong gumamit ng ibang fighting. May abang ka? May daw ka ba? 9. Ayaw mo na lang trade sa akin. Kit 9. May daw ka. Pag nakabunot ka, bigay mo sa akin. Hindi. Kaya ako na lang daw, gusto ko na bumalik. Away kay Pano na. Bugbog-bugay mo sa tutoy. Kahit nakabipor ka kami, hindi ka na makakagalaw. Lalo makabunot ako.
Maybe I start Parang yan. on pandemic. Oo, gusto pa rin. Maybe 2018, 2019. Still not monetized because I still targeting the what's hour until now. Ay, ito pa. Hindi pa ko talaw. Nakumba na nga si Don Juan. Dati nagsugi ako doon. Akala ko pala ni Zebra, binubugbog ako. Sabi na nagkakaroon ka ng mga mama. Hindi na tayo. Patay ka na to. Patay na. Pangit yung spider. Gusto ko lang yung ayun yung maganda. How about you? Ginamit ko din ang busi. Oh, really? Busi na ginamit ko. Filipino is very good. Yun yung maganda. Nakalit. Naka-Spider-Man ka lang. Loving and caring. All blocks. Thank you for coming to my channel. Hindi ba? Parang lang yung background. Ganyan yung kay Marta. Smooth sa pagkakulbo pero yung screen parang malabo. Yes, very loyal. Sa computer mo ganda. Uy, pune! Saglit! Ay, ba't mali yung start na? So don't flirt to other. Puro may spaghetti ready na mga kalaban. Sarap yung umbo niyan, tagal. Ay, mahirap lang yan. Sa ulo mo na. Filipino is loyal. You're only one. Ano naman ang utak mo? Nakatatak mo kagad yung umbo. Ay, Titira yung utak. Bilis makuha yung umbo. Why? dragon. Dragon glass yung pag-ino yan, ganyan. Malaki yung kanya. Why you don't Ano yun? do it? Patay na kagad. Yung One shot ko lang. Ano yun? Ah, may call dito. Bakit na ng pole dito na yung ano? Like what? Yung design ng pole no. Like what? Hey, Kankuy. I saw. Ako yan? Nawang biwang ko pa dyan. Sabi ko, ay sabi. Tama, magpapatay ko yan. Baka tumatama dyan yung ulo kong mga tao. wala, hindi ka na natin hacker. Tama, hindi niya ako maano. Hindi na. Ano kung makakaplo akong pinsa. Papatay ko pa siya dyan. Magawa ka ng bagong ako. Gusto ko yung nakakasama. Nagpapalibenta ako! Bago ka lang nakapag-tapos, best try mo. Pa-try. Makakahuli mo. Magagawa, challenge yan ako. Challenge tayo, gagawa tayo ako. Tapos tayo kasi. Ulo? Ulo? Hindi na nga alam yung challenge. Hindi na nga alam yung challenge. Sometimes my compliments are too nice. Igagawin ko agad yung Okay. Gagamitin pag nagkagas lang yun. Bilis lang yung palibig. Pag nakagas lang. Iyo, kaya di ka hindi hindi lang ko sa klase. Patay ka na. Patay ka na. Sorry if too forwards. Tambol ko, paborito ko. 41 pa lang yung nagagawa niya combo. 61 pa yung dapat lahat. It's okay. Kailangan niya
Hello po sa ating viewers. Maglalaro ko lang ako. Maghanap ako ng fruits. Kung akong pera. Maybe. Maybe morning. And then, same time. Mali yan, tapos nagtuturo ano. Buti bro, ang galing. Okay, okay. Bye. Thank you for coming. Thank you for staying to my channel. Take care. Bye-bye. Thank you. Yung dragon na kaya hindi. Huwag din niya yan. Eh dito, Yung nagpapabibo. Ay, hindi. Yung nagmamakasala sa akin. Nagpapabibo natin. Hello, good evening po. Buddha pa rin mas the best. Pangit dati ng Buddha eh. Wala na, hindi na maka-atake. Tapos nung nagpalit ako ng ice, kasi sabi ko maganda. Tsaka ilapit yung Buddha, tapos pwede nang Yung biscuit ng date na beno. Ha? Date na beno. Update na naman yun. Si Drek, Ah! sabihin mo nga dyan sa mga bata, mag-toothbrush na. Ay, mag-toothbrush na daw kayo, matulog na. Matulog na daw kayo. Toothbrush na. Mag-toothbrush na kayo doon. Puro ka, oh, sige. Mag-toothbrush na, tantokin na naman kayo.